Ang ganito, wala lahat, walang gatas, walang diaper. Maghanap ka ng trabaho. Makakarindi ka na. Maghahanap ako ng mauutangan. Baka may pera ka dyan. Pang kain lang at pang bili ng gatas ng anak ko. Pare, maya ka naman sa katawan mo, napakalaki. Matuto ka magtrabaho. Para sa pamilya mo, hindi yung aasa ka na lang sa utang. Narito ako para mangutang ng pansabong dahil wala akong pantaya. Kung ganon, magkano ang kunin mo? Nya! 20 pesos lang naman. Yan! Napakalaking halaga. Pero tandaan mo, magbibigyan kita ngayon. Pero pag hindi ka nakabayad, alam mo na kung ano mangyayari. Yan! Pwedeng mangutang, boss. Kailangan ko ng po ng pangkarakros. Nya! Walang problema. Magkano ang kailangan mo? Pero tandaan mo, pag hindi ka nakabayad, alam mo na kung ano mangyayari sa'yo. Nya! Boss, may sarili akong lupa sa kuko. Boss, pwedeng makahiram ng pera? Nung panahon na naghihirap ako, nung panahon na butot balat ako, nung panahon na bumabagyo ako, kumigit lahat. At ano mang nangyari sa akin, tinangay ako ng daga. Hindi mo ba alam yan? Tapos, darating ka na lang bigla-bigla at mangungutang sa akin. Boss, nakulong ako, boss. Bakit ka nakulong? Ang ganito, wala lahat, walang gatas, walang diaper. Maghanap ka ng trabaho. Mo, makakarindi ka na. Maghahanap ako ng mauutangan. Baka may pera ka dyan. Pang kain lang at pang bili ng gatas ng anak ko. Pare, maya ka naman sa katawan mo, napakalaki. Matuto ka magtrabaho. Para sa pamilya mo, hindi yung aasa ka na lang sa utang. Hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Sa pamilya mo, sa mga anak mo. Dapat ayusin mo ang buhay mo, pre. Pare, ang dami mo pang sinasabi, parang wala tayong pinagsamahan. Kung ayaw mong pautang, edi wag ka na sanang magsalita ng ganyan. Wag. Nya! Magkano ba ang kailangan mo? Huwag naman ganon. Sa'yo na lahat ito. Sa'yo na lahat. Sa'yo na lahat siya. Nung panahon na naghihirap ako, nung panahon na butot balat ako, nung panahon na bumabagyo ako, kumigit lahat.
At ano mang nangyari sa akin, tinangay ako ng daga.